Kita mo yung abel. First, ano yun? Ay na ba? Hindi ko pala tapos. I kept coming from the sky and then from Sacramento State. No, not State. Huh? You know
Hmm? Ewa. Hindi na lang ko siya mabawi. Ewa. Nag-usap kayong dalawa, no? Yan, nabati tuloy. May tama. Huwag kang mag-stay lang sa harap.